Sino pwedeng napalo? Sino napalo? Palo Go guys! Naka-partner pa sila lang sa parang. Sabihan talaga. Sasalamin ako.
Kaya pala nakapunta sa dito. Bakit? Oo lang. Grabe ka naman. Kaya pala. Kaya pala. Ikaw nang nagsabi na sila, wala akong material niya. Okay, Joke na. Wala ka ng tubig today. Hindi mo na ng tubig. Naubos ka. Galit! Akala ko bigat. Isang kanto pa lang ako. Pero binigyan dyan na ako. Isang kanto pa
Wala rin yung gamitin yung binayaran niya. Bigat kasi. Kayo nga, Ed! Oh! Tulog ka! Ano mo na siya? Sabi yan. Sabi yan. Hindi kasi di ba pag sabi yan pag pumasok kayo, blow na lang niya. Sabi sa akin, mga may fake pa kayo. Fake baka puta. Sabi ka mag-fake baka kayo mamaya. Sino ka sa nalo nun? Ayun. O sila si Kim. Si Kimi ba? Oh, si Kimi nga! Kimi! Fake back. Si Ben. Ay, naka-video pala. Kaya rin ako na. Ano ko yung text kayo? Kaya ka natin. Ah! Ilang spot? Pinutakan ako yata kay Jay. Nangutak na naman si Jay, anak ko sa lamin, no? Seryoso. Ha? Wala may sunod siya kayo. Pautakan na lang kung Arian ganyan doon. Kaya ba? Kaya? Kaya. Malayo sa Betuka, malayo. Wala siya. Hindi pa naman nag-block. Marwal mag-block na naman. Hindi po siya. Ayan, sisi ko yun. Wala? Dahil may taxi. Wala pa taxi.